Good morning, good afternoon, and good evening mga kakuripot. So ito ang Attack Shark X3. Medyo alam na ng marami kung ano tong mouse na to. At ito naman ang Sunfox H8. Di ba? Kambal sila, di ba? So pag-usapan naman natin ngayon ang Sunfox H8 dahil 1,000 pesos lang to. So kamusta naman siya nung gamit ko siya? For the unboxing, may kasama siyang braided na USB Type-C to Type-A cable at grip tapes. Itong design ng grip tapes na to parang naging universal na. Basta pag may free na grip tapes, ganito ang itsura niya. Unang pinansin ko sa kanya, syempre, unang magagamit mo, mafe-feel mo kaagad yung skates niya. So, pinansin ko kaagad yung skates niya. Same naman siya sa H8 X3. Okay, same naman siya sa X3. Alam mo yung average ang smoothness niya. Hindi naman siya sablay, pero alam mo yung hindi ka rin mapapawaw. Pero if ever gusto nyo ng better skates, pwede kayo mag-try ng ito, ang X-Ray Pad Skates. Okay? Available in Jade Speed Skates and Obsidian Skates. So, gamit ko yan sa mga mice ko. Okay? Ayan, kita nyo tong Zaopin Z1 Pro. Naka-Jade yan. Ito namang Beast X ko, naka-Obsidian. So, yung Obsidian, dapat yan yung mas durable, yan yung mas compatible sa mga glass mousepad. Tapos, itong Jade Speed Skates naman, nasa pangalan na siya. So, dapat siya yung mas smoother. So, if ever gusto nyong bumili, links at the description down below na lang. Tsaka pala guys, if ever gusto nyo rin pala bumili ng mga items ko, nandyan na rin sa description yung parang mga binibenta ko, yung to sell ko. Merong Google Sheet dyan. Hindi Google Sheet. Google Sheets. Okay? Okay, so check nyo na rin dyan. Nandyan na rin yan sa description. Next na ginawa ko naman dito sa mouse na to, sa mouse na to ay tinimbang ko sila. Okay, syempre, maririnig nyo talaga yung comparison ko dito sa dalawa all throughout the video. So, yung Sunfox H8 nasa around 57 grams, tapos itong X3 nasa around 53 to 54 grams. Ewan ko, medyo umakyat ng konti yung sa X3. Nung tinimbang ko, 53, bigla naging 54. So, mga 53 to 54. So, 3 gram difference, for me, medyo negligible na. Pero, pag ginagamit ko sila, alam mo yung trinay ko, syempre, kung mafe-feel ko ba, parang nafe-feel ko. Ewan ko kung psychological, pero yun yung experience ko. For the left and right switches, okay, yung main switches nito, ang Sunfox H8, yung feeling ng switches niya is parang medyo same sa Kailh GM 8.0. Tapos, dito naman sa, Attack Shark, alam mo yung nakakuano siya, alam ko. So, mas hindi spammable tong sa H8 dahil, yun nga, mas kailangan ng konting force kumpara dito sa X3. So, syempre, ang magiging advantage mo pag itong switches mo is mas hindi ka magkakaroon ng misclicks. Dito naman, syempre, mas spammable tong mouse na to dahil mas madaling mapindot. Pagdating naman sa side buttons ng H8, iba rin ang feeling niya kumpara dito sa X3. So, yung side buttons ng H8, mas mali. Yung X3 na lang. Mas crisp ang tunog niya at saka yung feeling pag pinipindot yung side buttons na X3. Hindi ko sinasabing mas bulok to Actually, mas sinasabi kong mas bulok to, pero hindi bulok to. Okay? Nagkakagulo na ako. Mas maganda lang yung sa X3, pero okay lang rin yung sa H8. At dahil nga kambal sila na X3, same shape na rin sila. Okay? So, ewan ko, pag in-eyeball ko, parang same lang naman sila. So, siguro around 99.9% same sila na shape. Siyempre, wag na nating sabihin 100%. Tulad ng germs na hindi matanggal-tanggal sa katawan natin. Pero pagdating naman sa kamay ko, okay, for me, feel ko small to medium ang kamay ko. Okay naman yung 3 types of grips. Yung palm grip, claw grip, at saka fingertip grip. Tapos for the sensor naman of this H8, nasa 3311 ang sensor down niya. Hindi siya nag-spin out. Okay, so safe tayo dyan. Pero ang nakita ko lang negative dito, hindi ko sure kung kasalanan ng 3311 Minsan, hindi niya nare-register. Hindi niya nare-register yung movement ko. Lalo na pag galing sa ere. Hindi pala lalo, pag galing sa ere. Alam niyo yun, kasi madalas ako mag-lift ng mouse, okay, habang nagpapan. So, pag hindi ko nababa ng maigi yung mouse, minsan hindi nagre-register yung movement. So, parang napuputol. Yung scroll wheel naman niya, halos same na rin naman siya sa X3. Okay, wala nang masabi dyan. Same lang ang feeling, pati yung pag-click. Pero, ang pinaka-kinatutuwaan ko sa mouse na to, kahit na 1,000 pesos lang siya,
ay may software siya. Oh, 'di ba? Sulit na sulit. Makikita mo dito yung battery percentage ng mouse. Pwede mong palitan yung function ng bawat buttons, adjust ng DPI, polling rate, and macro. 100 pa lang bawat galaw ng DPI. Napaka-importante nito sa akin nung software dahil hindi gumagana yung DPI button ko sa ilalim. Okay? So, wala akong chance na mapalitan yung DPI nitong mouse kundi sa software. Okay? So, guess nyo na kung bakit tuwang-tuwa ako sa software. Para sa 1,000 pesos bakit mo bibilin to? Sulit na kasi siya. Okay? So, lightweight siya, 57 grams. Konti lang pinagkaiba niya sa X8. Nagkakagulo na talaga. H8 at saka X3. Okay, konti lang ang pinagkaiba niya sa X3. So, same shape na X3. So, proven na yan. Kaya nila ginaya or inspired dyan yung shape ng H8. Okay? At may software pa siya kahit na 1,000 pesos lang. Bihira ka makakita nun, yung software sa 1,000 pesos. Bihira talaga yun. Okay, so, hindi ako magugulat kung maging budget of the year to. Budget mouse of the year to. Okay? So, links will be at the description. Tinatry ko kasi mabilis talaga. Links at the description down below. Links at the description down below na lang, guys. Okay? Pati yung mga sinabi ko kanina, yung mouse case at saka yung mga things to sell ko. Okay? So, thank you again to Gigaware for sending this Sunfax H8. Like this video na lang kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. So, sige na. Let's do this again next time. Bye-bye!